mga ka-beauties! Welcome back again to my YouTube channel. Intro pa! So, Give it to me like bago ko sabihin sa inyo kung ano yung iba-vlog natin ngayon, ay mag-subscribe muna kayo sa YouTube channel ko para lagi kayong updated sa susunod ko pang vlog. So, for today's video, ang gagawin natin ay magmumukbang tayo ng Jollibee. Nag-order ako sa Jollibee. Yun yung mumukbang natin. So, next is with a twist yun kasi may mga chinat ako ng mga ka-close friend ko lang na ano yung gusto nilang itanong sa akin yun. So, habang kumakain ako lang kasi mag-isa dito kung walang magsasabi ko anong mga question. Kaya ako din magbabasa. Kaya, yun ko na lip tint si PM Cosmetics Lip and Cheek Tint Shades of Bambi. Yan siya. So, abangan nyo yung next ko na vlog. Yung part 2 niya is introducing HD Mattified. So, abangan nyo din yan. Kaya, let's go! So, umpisahan natin sa first question. Ang first question is, what would you do today if there were no tomorrow? Ang gagawin ko po kapag wala nang bukas, if ever na wala nang darating na bukas, ay tatawagan ko or itetext ko lahat ng mahal ko sa buhay at sasabihin ko sa kanya kung gaano ko sila kamahal. At isasabihin ko last word ko sa kanila na I love you. Ganun. So yun yung first question natin. Galing kay Eliza. Si Eliza po ay pinsan ko sa side ni Papa. So next question. Love mo ba ako? Galing kay Rochelle. Siyempre naman, love kita. Kapatid kita, siyempre at ng magkakapatid nagmamahalan. Wala mong magkapatid na hindi nagmamahalan. Yun yung second question. Love mo ba ako? Galing kay Rochelle. Siyempre, oo. Third question. Who or what push you to start your own business? Ang nag-push sa akin para magkaroon ng business is yung baby ko. Yan. Sa mga hindi nyo pa alam to, pero, ay alam nyo na to, pero hindi nyo pa alam yung kwento. Nawalan ako ng baby last 2020. Ayan. Nawalan ako ng January 4. Siya yung nag-push sa akin para magkaroon ako ng sariling business kasi gusto ko na kung magkaroon man ako ng panibagong ulit na baby, kung pagkakalooban ulit ako ni Lord, yun, meron na siyang matatanggap na business galing sa akin or sa partner ko, sa papa niya, gano'n. Para hindi na dumating yung araw na mag-iisip pa siya kung anong gagawin niyang sa buhay niya, gano'n. At least alam niya na meron siyang pagmamana. Basta yun. Galing yun kay Chami, sa best friend ko. Charity Cham. 4 is, bakit may mga trust issue kayong mga babae? Itong question na to, galing to kay Felix yan. Kung napanood yung vlog ko, sinabi ko doon na one of my ex. Siyempre, kahit mga ex kami, kaibigan pa rin kami. Hindi naman porket ex na, bawal na maging magkaibigan. Para sa akin lang, pwede pa rin magkaroon ng friendship yung mag-ex. Para sa akin. Kasi friendly akong tao. So, yun. Bakit may mga trust issue kaming mga babae? Siyempre, ayaw lang namin masaktan eh. Kaya kami meron trust issues kasi nasasaktan kami. Alam niyo yun. Kaya mahirap ngayon magtiwala. Dahil napagdaanan namin yung mga ganong bagay. Yun. Galing yun kay Felix. Yun lang para sa akin. Kasi nasaktan lang kami. Kaya meron kami mga trust issues. Kaya ganun. Basta, yun.
nagkakasuhan kami kaya meron kaming trust issues. Yun na yun. Period. So, next, yung galing yung kay Felix. Itong 5, yung question number 5 galing sa atin niya. Sa atin ng partner ko. Sabi niya, anong best gift ever sa'yo ni Lord na di mo makakalimutan? Siyempre, yung best gift sa akin ni Lord, yung nagkaroon ako ng baby. Yun yung pinaka-best gift ever ko talaga. Kaso, yun nga, nung simula nung binigay niya sa akin, kinuha din. Pero alam ko naman na merong reason kung bakit kinuha din sa akin agad. May mga dahilan talaga kung bakit may mga nawawala. Yun yung best gift sa akin na natanggap ko. Kahit hindi ko man nakasama ngayon, siya pa rin yung best gift para sa akin. Ano yung greatest regrets mo ngayon? Wait lang, mabubulunan pa ako. Greatest regrets mo ngayon? Siguro una, greatest. Ba yan? Ang greatest regret ko ngayon is yung about nga din dun sa baby ko na nakunan ako yun. Sobra talaga akong nagsisisi, parang gano'n. Kasi feeling ko kasalanan ko, gano'n. Kaya nagsisisi ako kung bakit nawala siya, kung bakit kinuha siya. Feeling ko naging pabaya ako, gano'n. Kaya yun yung talagang regrets ko sa buhay ko. Yung nawala siya. Nakunan ako kasi feeling ko kasalanan ko. Hindi ako naging sapat mag-alaga, gano'n, naging pabaya ako. So, yun, galing yun kay Irene, sa best friend ko sa Davao. Ito, 6 to 10, galing to kay Irene. 7, ano yung ayaw mo sa isang tao? Ayaw ko sa isang tao yung, kasi natural naman na may attitude tayo. Lahat naman tayo may kanya-kanyang attitude. Pero yung ayaw ko sa isang tao is yung pinaplastic ako tsaka tinitira ako patalikod. Yun yung ayaw ko. Yung may mga bagay na maririnig ako sa iba na sinabi ni ganito, sinabi ni ganyan. Yun yung ayaw ko mga tayo, mga backfighter. Next is question number 8. Kailan ka uuwi dito? Kasi diba, nandito ako sa Manila, ang tagal ko na dito. 3 years na. And so, yung grade 9 ko tsaka grade 10, dun ako nag-aral sa Davao. Dun ako nag-aral sa Davao. So, may mga naging best friend ako, friends, ganun. Kaya tinanong nila kung kailan ako uuwi dito. Hindi ko pa sure kasi sabi ko sa kanila uuwi ako ng September. Pero dahil nga pandemic, baka hindi muna kasi madami pang kailangan. Kailangan pa ng swab, yung vaccine. Kaya hindi mo na ako makauwi ngayong September. Kasi uuwi sana ako ng September dahil birthday nung nanay ko. Yung nanay ko is mama ni mama. Birthday niya kasi ng September kaya binalak namin umuwi. So, yon next naman, miss mo na ba kami? Siyempre, miss ko na kayo. Ilang years na tayo hindi nagkakasama. Miss ko na yung natin, yung tambay natin sa Gaisano, GGT, Gaisano, Grand Tibuco. Yan, yung nag-milk tea tayo doon. Sobrang sayo yung mga memories pa na naalala ko. Tapos basta, na-miss ko lahat yung mga pinagsamaan natin. Hindi naman tayo parang yung nakakamiss lang yung magsama-sama tayong lahat. Baka pag wala ng pandemic, makauwi ako. Tapos yun, mag-reunion tayong Chopa Squad. O yung huwag yung anuhin yung Chopa Squad. Chopa Squad yung name ng namin, ng barkada namin. Kasi yung mga kaibigan ko na yun is fan sila ng BTS. Is cute. Fan sila ng mga BTS. Sino ba to? Si Taeyong. Basta yun, si V. May fan dun na sa barkada namin. Meron dun 2 ata na fan nila si V. Kaya yun, yung pet ni
B, pangalan is Chopa. Kaya nung time na nagkabarkada kaming lahat, ang pinangalan namin, sumang-ayon naman kami lahat na yun yung ipangalan kasi gusto nila. Di sumang-ayon na kami. Kaya Chopa Squad. Kasi Chopa yung pangalan ng pet ni B, yung BTS. So, next naman is, ano yung pinaka-reason mo para mabuhay? Reason ko para mabuhay? Masarap kaya mabuhay. Pero kasi diba, may times na sabi ko anong una ko vlog na. May times na binala ko na din magpakamatay. Pero ang reason ko kung bakit. Kasi maraming nagmamahal sa akin. Yung una-una ko talagang inaano na. Madami pang nagmamahal sa akin tsaka nagtitiwala sa akin na kaya mo yan, malalagpasan mo lahat ng problema. Yun yung reason ko para mabuhay kasi maraming nagmamahal sa akin. Hindi na ako. Question. What is your biggest fear? Hindi ko alam. Siguro yung mawala yung mama at papa. Kasi sobrang hirap pag wala kang parents. Kaya yun yung biggest fear ko, yung mawala sila sa akin. What really makes you angry? Ako, yung sinisigawan ako. Saka tinataray-tarayan. Yun yung nagpapano sa akin. Parang lumalabas din yung ugali ko, yung attitude ko. Kasi sinisigawan ako saka tinatarayan ako. Nilalabas ko din yung ugali ko. Totoo lang din naman ako mabait. Mabait ako sa mabait. Pero kapag alam mo yun, yung tinarayan, sigawan mo lang ako, yun na, papatulan na kita. Kasi ako yung tipong tao na ma-pride, tsaka hindi umaatras sa away. Yun ako dati. Pero ngayon kasi hindi na ako ganun eh. Medyo bumait na ako. Pero pag ako yun lumalaban ako eh. Pag alam kong ako yung tama. Shoutout kay Irene kasi nagpapa-shoutout siya. Isa siya sa mga fan ng BTS. So, next question. 3 question na lang. What is the worst gift you have received? Worst gift. Wala akong worst gift. So, next. What was your first impression about your partner? First impression ko sa kanya, hindi ko alam eh. Kasi ang nagustuhan ko lang sa kanya, yung yung pagiging mahilig namin dalaw sa pagkain. Eh, di mo sobrang taba ko na gano'n. Wala. Hindi ko alam. Mabait naman siya eh. Mabait siya. Mabait ako. Last question. Who was the last person who made you cry and why? Payak sa akin. Sino ba? So yung madami pumapasok sa isip ko. Like, about sa baby ko. Yun yung last na umiyak ako. Yung baby ko, si Lordy. Pangalan niya Lordy Angelo. Yan. Kasi sa totoo lang, nagkukwento na naman ako. Kasi yung time na nawala siya sa akin, hindi ko siya tiningnan. Promise. Hindi ko siya tiningnan as in. Sa picture ko lang siya nakita. Basta yan yung last na iyak ko, pati ngayon. Kaya talaga yung iniyakan, last na naiyakan ko kasi parang nagsisi ako na hindi ko siya tiningnan, hindi ko siya hinawakan, gano'n. Sobrang yun yung kasi hindi ko lang naisip na, bakit ko pala hindi siya tiningnan, hinawakan man lang, magkaroon man lang kami ng picture 3, gano'n. Yun yung nagpapaiyak talaga sa akin. Yung nakakainis. Yun yung nagpapaiyak sa akin. Pag naalala ko yung time ng panahon na yun na hindi ko siya tiningnan, hindi ko siya hinawakan man lang, or
hirapan, ganun. Kasi, ano eh, nung time na yun, hindi ko pa tanggap. Sobrang sakit, hindi ko pa tanggap na totoo ba to, ganun. So, yun yung last na nagpaiyak sa akin. Kasi naisip ko na naman siya. Sa tuwing gabi, lagi ko siyang naiisip, lagi ko, bakit ganun? Sabi ko, dapat pala ginawa ko, dapat pala hindi ako natakot. Ganun, natakot kasi ako eh. Natakot ako na tingnan siya. Kasi feeling ko hindi totoo yung nangyayari sa akin. Parang panaginip lang, gusto kong magising, ganun. Kaya hindi ko siya tiningnan, hindi ko siya hinawakan. Nakita ko lang siya sa picture. Tapos, yung siya. Yun na, nasagot ko na. Siya yung una kong iniyak. Siya yung last ko iniyakan. Tsaka si Lord. Yun. So, yun, nasagot ko naman siguro yung mga questions nyo. Ayan. Salamat pala sa mga nagbigay ng questions, sa mga chinat ko. Biglaan lang din. Kasi, dahil nga, kumakain. Kailangan naman kailangan ko nakain. Wala akong kinukwento sa inyo. Kaya, yun. 15 questions lang siya. Kaya hindi ko pa ubus tong mga to. Kasi bawal ko. So, yun mga ka-beauty, sana nagustuhan nyo tong vlog na to. At don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell for more updates, for more upcoming videos. Give it to me like